Sa gabing ito, lumapit tayo sa harapan ng Panginoon nang may mapagpakumbabang puso at taimtim na pananampalataya. Sa gitna ng ating mga pagkakamali, kahinaan, at mga kasalanang nagawa sa isip, salita, at gawa. Nananatiling bukas ang puso ng Diyos upang tayo ay Kanyang tanggapin at patawarin. Walang kasalanang napakalaki para sa hindi magpatawad ng Panginoon kapag tayo ay tunay na nagsisisi at buong pusong humihingi ng tawad. Marahil sa mga nakalipas na araw ay nasaktan natin ang iba, nagkulang tayo sa ating pananampalataya, o kaya namay mas pinili nating sundin ang ating sariling kagustuhan kaysa ang kalooban ng Diyos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang Panginoon ay nananatiling mapagmahal, mahabagin at handang yakapin tayong muli. Ang bawat sandali ng ating buhay ay pagkakataon upang magsimulang muli at magbalik loob sa Kanya. Minsan sa ating paglalakbay sa buhay ay nadadala tayo ng galit, inggit, pagmamataas, takot, at makabundong pagnanasa. May mga pagkakataong tayo ay napapagod, nawawala ng pag-asa, at nakakalimot na sa Diyos na ang tunay na sandigan ng ating kaluluwa. Ngunit ngayong oras na ito, nais nating alisin ang bigat na nasa ating puso at ipaubaya sa Diyos ang lahat ng ating pagkakasala at pasanin. Nais nating maranasan ang kapayapaang dulot ng Kanyang pagpapatawad at pagmamahal. Ang paghingi ng tawad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng tunay na pananampalataya at kababaang loob. Ito ay daan upang luminis ang ating puso at muling mapalapit sa Diyos na siyang bukal ng awa at biyaya. Tunay ngang walang taong perpekto sa mundong ito. Lahat tayo ay nagkakamali at nagkukulang. Ngunit napakabuti ng Panginoon dahil sa halip na tayo'y talikuran, patuloy niya tayong inaanyayahang bumalik sa Kanya. Ang Kanyang pagmamahal ay hindi nasusukat at hindi nauubos. Kapag tayo'y lumuluhod at nagsisisi ng taos-puso, ang Diyos ay handang magpatawad at magbigay ng panibagong simula. Kaya sa sandaling ito, buksan natin ang ating puso at hayaang mangusap ang Panginoon sa ating kaluluwa. Iwan natin ang lahat ng pride, sama ng loob, at pagtatago ng kasalanan, at buong kababaang loob tayong lumapit sa Kanya. Ayon sa nasusulat sa Biblia, sa 1 John chapter 1 verse 9, ngunit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at maglilinis sa atin sa lahat ng kalikuan. Napakagandang paalala nito na ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong tao, kundi pusong handang magsisi at magpatawad. Bago tayo ay tapat na umaamin sa ating mga pagkukulang, hindi niya tayo hahatulan, kundi yayakapin niya tayo ng Kanyang awa at pagmamahal. Ang bawat luha ng pagsisisi ay mahalaga sa harapan ng Diyos, at ang bawat panalangin ng paghingi ng tawad ay Kanyang pinapakinggan. Kaya bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso at isipan. Humanap tayo ng tahimik na lugar kung saan maaari nating maramdaman ang presensya ng Diyos. Huminga ng malalim at hayaang mapawi ang anumang pag-aalala o kaguluhan sa ating isipan. Isuko natin sa Panginoon ang lahat ng ating takot, pagkakamali at mga lihim na kasalanang matagal na nating kinikimkim. Manampalataya tayo na sa oras na ito ay kikilos ang Diyos sa ating buhay
at tayo'y kanyang lilinisin at pagpapalain. Isipin natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay, ang kanyang walang sawang paggabay at ang kanyang pagmamahal na hindi nagbabago kahit ilang beses tayong nadadapa. Ihanda natin ang ating sarili na makipag-usap sa Panginoon ng buong katapatan, pananampalataya at pagpapakumbaba. Mga kapatid, ang Diyos ay naghihintay sa ating paglapit. Hindi pa huli ang lahat upang magbago, magsisi at magsimulang muli sa ilalim ng kanyang biyaya. Kaya ngayon, ilapit natin sa kanya ang ating puso at kaluluwa at buong pananampalatayang hingin ang kanyang kapatawaran at awa. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, maawain at mapagmahal, lumalapit po ako sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at buong pag-amin sa aking pagkukulang at kasalanan. Salamat po sa iyong walang hanggang kabutihan at sa bawat pagkakataong iyong ipinapakita ang iyong habag sa aking buhay. Salamat sa mga aral na natutunan ko sa aking mga pagkakamali at pagkukulang, at sa mga pagkakataong muling makalapit sa iyo upang humingi ng kapatawaran. Amang banal, alam kong ako'y nagkamali at nagkulang sa iyo, sa aking sarili at sa aking kapwa. Hinihiling ko po na iyong patawarin ang aking mga pagkakasala at linisin ang aking puso mula sa sama ng loob, galit at lahat ng hindi mabuting damdamin na nagpapabulag sa akin sa iyong kabutihan. Panginoon, buong kababaang loob kong hinihiling ang iyong patnubay upang ituwid ko ang aking puso upang maging bukas sa iyong kalooban. Palakasin mo rin po ang aking loob na humarap sa mga epekto ng aking mga kasalanan at gabayan mo ako upang maging instrumento ng kabutihan. Naway ang aking paghingi ng kapatawaran ay hindi lamang pananalita, kundi maging buhay na patutuo ng pagbabago, pagkilala sa aking pagkukulang, at tunay na pagsunod sa iyong kalooban. Punuin mo ako at ang aking isipan at puso ng iyong liwanag upang sa bawat hakbang ko ay maipakita ko ang kabutihan, pagtitimpi at pagmamahal sa aking kapwa. Amang banal, sa iyong walang hanggang habag at pagmamahal, pinapaubaya ko po ang lahat ng aking pagkukulang at kasalanan sa iyo. Naway ipadama mo sa akin ang kapanatagan na dulot ng iyong kapatawaran. At tulungan mo akong muling bumangon at mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at puso na puno ng kabutihan. Salamat po o Diyos, dahil sa iyong pagpapatawad, natututo akong maging mas mapagpakumbaba, mas maunawain at mas mahinahon sa aking sarili at sa aking kapwa. Naway manatili akong tapat sa aking pagsisisi, matatag sa pagbabago at buong puso na nagsusumikap na maging mas mabuting nilalang sa iyong harapan. Panginoon, ipinapaubaya ko rin po sa iyo ang mga taong naapektuhan ng aking pagkukulang. Gabayan mo po ang aking mga puso upang maging bukas sa pagpapatawad, pag-unawa at pagmamahalan. Turuan mo po kaming lahat na maging mapagpakumbaba at mapagpatawad upang sa bawat araw ay maipakita namin ang iyong halimbawa ng habag, pagmamahal at kapatawaran. Sa iyo o Diyos na maawain at banal, buong puso kong iniaalay ang aking pagsisisi, paghingi ng kapatawaran at pagtitiwala
ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at maawain, lumalapit po ako sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at handang humingi ng gabay sa pagpipigil sa sarili. Salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkakaloob mo sa akin, sa lakas ng katawan, kaliwanagan ng isip at kapayapaan ng kaluluwa. Salamat sa mga pagkakataong ako'y napanatiling matatag sa gitna ng tukso at sa bawat aral na natutunan ko sa oras ng kahinaan. Tunay na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng lakas at gabay. At sa iyo ko iniaalay ang bawat pagsisikap na maging disiplinado, mahinahon at matatag sa aking desisyon at kilos. Panginoon, buong kababaang loob kong hinihiling ang iyong tulong upang mampanatili ko ang kontrol sa aking isip, damdamin at katawan. Gabayan mo po ako sa bawat hakbang upang sa oras ng tukso, pagod o panghihina, manatili akong matatag at maayos sa aking mga kilos. Turuan mo akong maging mahinahon sa pakikitungo sa sarili at sa kapwa. At bigyan mo po ako ng kakayahang pagnilayan ang mga bagay bago kumilos upang hindi ako madala ng galit, inggit o anumang negatibong damdamin. Palakasin mo rin po ang aking puso at isipan upang ang aking pagpipigil ay maging halimbawa ng iyong kabutihan at kalooban sa aking buhay. Amang banal, sa bawat pagkakataon, ako'y nahihirapan. Hinihiling ko po ang iyong patnubay upang maging matatag at tapat sa sarili. Naway maging instrumento ng pag-ibig, kabutihan at kapayapaan ang aking pagpipigil. At sa bawat araw, na mapalayo ang aking disiplina, katatagan at pananampalataya. Salamat po sa iyong walang hanggang gabay, sa pagkakataong muling makabangon, sa oras ng pagkakamali, at sa pagkakataong patuloy na mapalapit sa iyo. Sa iyo, O Diyos, iniaalay ko ang aking pagsisikap, disiplina at pagtitiis. Batid kong sa iyong tulong ay magiging matatag, mahinahon, at may pusong puno ng kabutihan ang bawat kilos ko. Amen. Panginoon, hinihiling ko po ang iyong tulong upang mapalawak ang aking puso at mapawi ang sama ng loob, galit o anumang puot na nakapaloob sa aking damdamin. Tulungan mo po akong maging matatag sa aking pagnanais na magpatawad kahit sa mahirap at masakit ang kalooban. Naway sa pamamagitan ng iyong biyaya, matututunan kong palayain ang sarili ko mula sa bigat ng sama ng loob at kapaitan, at matutong ipagkaloob ang kapatawaran sa aking kapwa tulad ng iyong ipinagkakaloob sa akin. Gabayan mo rin po ako, Panginoon, upang ang bawat hakbang ng aking buhay ay maging halimbawa ng iyong pagmamahal, habag at kabutihan, at naway maging daluyan ako ng kapayapaan at pagkakasundo sa mundo, sa pamamagitan ng pag-unawa at pagpapatawad. O Diyos na banal at maawain, sa bawat pagkakataon ng pagkukulang at pagkakamali o kasalanan ng aking sarili at ng aking kapwa, hinihiling ko po ang iyong biyaya upang maipakita ko ang tunay na pagpapatawad. Patatagin mo po ang aking puso, palakasin ang aking loob, at paliwanagin ang aking isip upang sa kabila ng mga sugat, sakit o kabiguan, manatili akong mapagpatawad, mahinahon at may pusong punong-puno ng pagmamahal at pasasalamat. Salamat po sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay na nagiging sandigan ko sa oras ng kahinaan, takot at pangamba.
At salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal na nagiging lakas ko upang magpatawad at magmahal ng tunay. Amang makapangyarihan, buong puso kong iniaalay sa iyo ang aking hangarin na maging mapagpatawad at mapagmahal. Naway ang bawat hakbang ko ay sumasalamin sa iyong kabutihan at pagkalinga. At sa bawat sandali na maipamalas ko ang iyong biyaya ng pagpapatawad sa aking sarili at sa aking kapwa. Turuan mo akong maging instrumento ng kapayapaan, kabutihan at pagmamahal. At naway ang aking puso ay maging bukal ng pagpapatawad, inspirasyon at liwanag sa bawat tao na aking nakakasalamuha. Sa iyo, O Diyos, na mapagkalinga at maawain, iniaalay ko ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagtitiwala sa iyong biyaya, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng aming panalangin sa gabing ito, ay buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyong banal na presensya upang muling magpasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan, awa at pagmamahal. Maraming salamat, O Diyos, sapagkat sa kabila ng aming mga pagkukulang, pagkakasala at mga sandaling ikaw ay aming nalimutan, hindi mo kami iniwan ni panabayaan man. Salamat dahil nananatili kang tapat at mapagmahal, handang yumakap at magpatawad sa bawat pusong nagsisisi at naghahangad na magbalik loob sa iyo. Sa mga oras na kami ay nadapa dahil sa kahinaan ng aming laman, sa mga salitang nakasakit, sa mga maling desisyong aming nagawa, at sa mga kasalanang lihim naming kinikimkim. Salamat dahil patuloy mong ipinapaalala na ang iyong awa ay mas dakila kaysa sa aming mga pagkakamali. Tunay ngang napakabuti mo, Panginoon, at walang sino man ang nakapapantay sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Ama naming nasa langit, habang tinatapos namin ang aming taimtim na pananalangin, hinihiling naming manatili ka sa aming puso at isipan. Naway ang iyong banal na kapatawaran ay magbigay sa amin ng bagong simula at bagong lakas upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Linisin mo po ang aming puso mula sa galit, inggit, pagmamataas at lahat ng bagay na naglalayo sa amin sa iyo. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, marunong umamin ng pagkakamali, at handang magpatawad sa kapwa gaya ng pagpapatawad mo sa amin. Naway ang gabing ito ay maging paalala na sa bawat pagbagsak namin ay may Diyos na handang umalalay, magmahal at magbangon sa amin muli. Huwag mo pong hayaang manaig ang tukso at kasamaan sa aming buhay. Bagkus ay punuin mo kami ng iyong kapayapaan, karunungan at gabay araw-araw. Maraming salamat din, Panginoon, sa bawat biyayang aming tinatanggap sa buong araw. Sa buhay na iyong ipinagkaloob sa aming pamilya, sa pagkain, sa kalakasan ng katawan, at sa bawat pagsubok na naging daan upang mas lalo kaming lumapit sa iyo. Kahit maraming pagkakataon na kami ay naging mahina sa pananampalataya, hindi ka nagsawang mahalin at tulungan kami. Salamat sapagkat sa bawat luha ng pagsisisi ay naroon ka, upang kami ay damayan at patahanin. Sa bawat panibagong umaga ay ipinapakita mo sa amin na hindi nauubos ang iyong awa at habag para sa iyong mga anak. Ayon sa iyong banal na salita sa Awit chapter 51 verse 10, O Diyos, lumikha ka sa akin ng isang pusong malinis
at bigyan mo ako ng bagong diwang matatag. Naway manatili ang talatang ito sa aming puso habang kami ay nagpapatuloy sa aming buhay. Tulungan mo kaming maging mas mabuting tao araw-araw at maging buhay na patotoo ng iyong kabutihan at kapatawaran. Sa aming pagtulog mamaya, naway bigyan mo kami ng payapang isipan at pusong malaya mula sa bigat ng kasalanan. Bantayan mo ang aming tahanan, ilayo kami sa kapahamakan, at gabayan mo kami sa bawat hakbang ng aming buhay. Higit sa lahat, naway hindi kami mapagod na lumapit sa iyo sa oras ng aming pangangailangan at hindi rin kami makalimot na magpasalamat sa bawat biyayang iyong ipinagkakaloob. Muli, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong banal na kapatawaran at ipinauubayan namin sa iyo ang aming buong buhay. Ikaw na po ang patuloy na manguna sa aming puso, isip at mga desisyon. Naway manatili kaming tapat at mapagmahal sa iyong walang hanggan at susunod pang araw ng aming buhay. Salamat sa pakikinig sa aming panalangin. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng mga pagsubok, pangamba at mga hamon na ating kinakaharap araw-araw, patuloy tayong tinatawagan ng Diyos na maging matatag sa pananampalataya. Ang tunay na katatagan ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng katawan o isip, kundi sa tibay ng ating pagtitiwala sa Panginoon. Sa bawat luha, pagod at panghihina, nananatiling kasama natin ng Diyos na nagbibigay pag-asa at lakas upang magpatuloy sa buhay. Sabi sa Isaiah chapter 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Papalakasin kita, oo, tutulungan kita, at alalayan kita sa pamamagitan ng iyong makatarungan na kanang kamay." Ang salitang ito ng Diyos ay paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Kapag tayo'y nanghihina, siya ang ating sandigan. Kapag tayo'y sumusuko, siya ang nagbibigay ng bagong pag-asa at katatagan. Kaya naman, kapatid, inaanyahan ko kayo na tayo ay taimtim na manalangin. Ihanda natin ang ating puso at isipan. Ialay natin sa Diyos ang ating mga alalahanin, kahinaan at mga pangarap. Halina at tayo sabay-sabay na manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos na pinagmumula ng buhay, kalakasan at walang hanggang pag-ibig, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bawat umagang nagbubukas ng panibagong pag-asa, sa bawat pagsikat ng araw na tila paanyaya ng panibagong pagkakataon, at sa bawat dapit hapon na nagpapaalala sa akin na sa kabila ng pagod ng maghapon, may kapahingahang nagmumula sa iyo. Salamat dahil sa bawat sandaling ako'y nanghihina, naroon ka bilang aking lihim. At sa bawat tagumpay na aking tinatamasa, ikaw ang tunay na dahilan. Hindi masukat ang kabutihan mo, Panginoon, at hindi ko kayang ilarawan ng sapat ang pag-aaruga mong hindi nagmamali. Kapag ako'y pinanghihinaan ng loob, ikaw ang naghahatid ng pag-angat. Kapag ako'y nababalisa, ikaw ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan.
Sa bawat takbang ng aking nagagawa, batid kong ang iyong kamay ang gumagabay at ang iyong espiritu ang pumupuno sa kakulangan ko. Ama, binabati ko ng papuri ang bawat kagandahang loob mo, ang mga pangakong hindi nagbabago, ang mga biyayang dumarating sa oras na hindi ko inaasahan, at ang mga paalala mo hindi ako nag-iisa. Gaano man kabigat ang aking dinaraanan, salamat, Panginoon, sa mga taong ginagamit mo upang ipadama ang pag-ibig mo sa kanilang mga salitang nakakapaganda ng loob. Sa kanilang mga kamay na handang tumulong at sa kanilang presensyang nagiging patunay ng iyong malasakit. Salamat din sa mga pagsubok na ibinibigay mo, sapagkat sa kanila kong natutunang maging mas matibay, mas mapagpakumbaba at mas malapit sa iyo. Salamat sa pag-aasa na kahit bahagya kong minsan ay tila pinupunit ng mundo, muli kong tinatanggi at binibigyan ng bagong sigla. O Diyos, walang katapusang pasasalamat ang nararapat sa iyo, sapagkat tunay kang naging kabalikat ko sa bawat laban, maliit man o malaki, at ako'y lubos na nagpapasalamat dahil kailanman ay hindi mo ako iniwan. At Panginoon, ngayon ay lumalapit akong may dalang pagsusumamo, isang panaghoy mula sa ikabuturan ng aking puso. Sa harap ng mga unos na patuloy na bumabagabag sa aking buhay, inihiling ko ang katatagang mula sa iyo. Hindi lamang ang lakas ng laman, kundi higit sa lahat ang lakas ng loob at tibay ng espiritu. Amang banal, pakinggan mo ang aking hinaing. Sa mga panahong ako'y nangangamba, yakapin mo ako at ipadama mo ang kapayapaang pumapawi sa mga takot na bumabalot sa aking kalooban. Bigyan mo ako ng katapangan upang tumindig kahit manginig ang aking mga tuhod sa pag-alala. Tulungan mo akong magpatuloy kahit tila mabigat ang bawat takbang. Pawiin mo ang pagod na nagpapahina sa aking loob at palitan ito ng lakas na nagmumula sa iyong walang hanggang pagkalinga. O Diyos na maawain, turuan mo akong yakapin ang mga pagsubok hindi bilang mahirap, kundi bilang pagkakataong upang maging mas matatag. Naway hindi ako magpadala sa bigat ng mga hamon. Tulungan mo akong panghawakan sa iyong salita at umasa ng buong buo kahit hindi ko nakikita ang kabuuan ng iyong plano. Gabayan mo ang aking isipan upang maging malinaw ang aking pag-unawa. Kapag ako'y nalilito sa aking direksyon, ipakita mo ang landas na dapat kong tahakin. Kung ako na may nagdadalawang isip dahil sa mga hadlang, palakasin mo ang aking loob upang hindi ako mag-atubiling sumunod sa kagustuhan mo. Ama, hinihiling ko rin ang lakas upang malampasan ang mga suliraning hindi ko kontrolado. Mga pangyayaring dumadating na parang unos na walang paanyaya, naway matutunan kong ipaubaya sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang pasanin at tanggapin ng may kapayapaan na ang bawat pangyayari ay may dahilan at may kasunod na biyaya. Linisin mo ang aking puso mula sa mga pag-iisip na nagpapabigat at sa halip na punuin mo ito ng pag-asa at tiwala sa iyong salita. Kung may mga pagsubok na tila hinihila ako pababa, gabayan mo ako upang hindi ako magpatalo.
Iangat mo ako sa mga pagkakataong ako'y halos sumuko na. At patatagin mo ako sa tuwing ako'y napapagod. Turuan mo akong ipaglaban ang mabuti kahit nakakapanghina. At patuloy akong magtiwala sa iyong plano kahit hindi ko nakikita ang dulo. O Diyos, Ikaw ang ilaw sa landas na aking tinatahak. Hinihiling ko ang iyong gabay sa bawat desisyon ko, maging ito man ay maliit o malaki. Bigyan mo ako ng karunungang nanggagaling sa itaas upang hindi ako maligaw ng direksyon. At kung ako man ay maligaw, hilahin mo ako pabalik sa daan ng katotohanan. Ipaalala mo sa akin na hindi ako lumalakad ng mag-isa. Sa bawat pag-iyak ko sa dilim, naroon ka. Sa bawat pagkalito ko sa gitna ng ingay, ikaw ang tinig na naghahatid ng ilaw. Sa bawat panghina ng aking pananampalataya, ikaw ang muling nagpapalakas ng aking loob. At ngayon, Panginoon, matapos kong ipahayag ang lahat ng aking paghingi at pagdaing, ako'y buong puso namang nagpapaubaya at nagtitiwala sa iyo. Sa iyo ko inilalapat ang aking buong pagkatao, ang aking mga pangarap, ang aking pangamba, at maging ang aking pagdududa. Sapagkat alam kong ang iyong plano ay hindi kailanman para sa ako'y pabayaan, kundi para ako'y ihatid sa landas ng tagumpay at kabutihan. Tinataas ko sa iyo ang aking buhay sapagkat ikaw lamang ang tangi kong sandigan. Pinipili kong magtiwala sa iyo kahit hindi ko nababasa ang buong kabanata. Pinipili kong umasa kahit hindi ko nakikita ang susunod na pahina. Dahil ikaw, Panginoon, ay tapat at ang iyong mga pangako ay hindi kailanman pumapalya. Sa panahong ako'y naguguluhan, ikaw ang aking direksyon. Sa oras na ako'y nabibigatan, ikaw ang aking tagapagpahinga. Sa sandaling ako'y nawawala ng sigla, ikaw ang aking muling nagbibigay buhay. O Diyos, sa iyo ko natatagpuan ang katatagan na hindi kayang ibigay ng sinuman. Ang kapayapaan na hindi kayang ilarawan ng salita. Ang pag-ibig na kailanman ay hindi nauubos. At ang pag-asang sumisilang kahit sa kaligitnaan ng bagyo. Pinupuri kita, Panginoon, dahil ikaw ang aking lakas at aking kalasag. Ikaw ang aking tagapagligtas at aking sandalan. Sa iyo ako kumakapit at sa iyo ko inuukit ang aking pag-asa. Sa bawat pagsubok, ikaw ang aking tagumpay. Sa bawat pagluha, ikaw ang aking ilaw. At sa bawat pangamba, ikaw ang aking katatagan. Kaya naman, buong puso kong sinasabi sa iyo na ako ay nagbibigay ng lahat sapagkat ikaw ay Diyos na hindi nagkukulang kailanman. Sa aking pagwawakas, tinatanggap ko ang katatagan na nagmumula sa iyo. Tinatanggap ko ang kapayapaang sumisiklab sa aking puso at tinatanggap ko ang wakas na magpapatuloy sa aking paglalakbay. Salamat, Ama, dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat sa biyaya at sa iyong mga kamay, O Diyos, buong loob kong inihahabili ng aking pangarap. Tiyak, payapa at puno ng pag-asa sapagkat ikaw ang pumapatnubay. Amen. O Amang makapangyarihan, Diyos na pinagmumula ng lahat ng kabutihan at ilaw, buong puso akong lumalapit sa iyong trono ng awa upang maghandog ng pasasalamat.
Sa bawat umagang ibinubukas mo sa akin, naroroon ang iyong mahinahong paalala ng aking buhay ay regalo mong hindi masukat. Sa bawat tibok ng puso at bawat pahinga ay patunay ng iyong walang batid na paglingap. Maraming salamat o Diyos sapagkat sa kabila ng mga unos at paghamon, hindi mo ako pinababayaan. Sa bawat nakalipas na yugto ng aking paglalakbay, maging mga tagpong ako'y natumba, nayanig, naligaw o nawala ng lakas, ikaw ang tanging timatinag na sandigan ko. Hindi ko man laging nauunawaan ang takbo ng mga pangyayari, batid kong bawat detalye ng aking araw ay hinabi mo ng may karunungan at pagmamahal. Salamat dahil sa bawat bagyo ng aking kinaharap, mas lalo mong pinatingkad ang liwanag ng iyong pagkalinga. At sa bawat tagpong ako'y nanghina, ikaw ang nagpatibok muli ng pag-asa sa aking loob. Salamat Ama, dahil hindi mo tinatanggihan ang aking hinaing at lagi mo akong tinatanggap sa iyong bisig na puno ng pangunawa. Salamat dahil kahit ako'y madalas mag-alinlangan, ikaw ay nananatiling tapat. Hindi nagbabago, hindi nagkukulang, hindi lumilingat. Sa iyo ko iniaalay ang papuri at pasasalamat sapagkat ikaw ang dahilan kung bakit ako patuloy na lumalakad. Humihingi ako at umaasang bukas ay may bagong aninong hatid ng iyong kabutihan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, lumalapit ako ng may pagpapakumbaba upang humingi ng iyong gabay at lakas para sa katatagang aking hangarin. Sa gitna ng mga pasanin, pagsubok at kaguluhan na nagpapayanig sa aking loob, nais kong maging matatag, hindi dahil sa sarili kong kakayahan, kundi dahil sa kapangyarihang mong sumasaklaw sa lahat. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na hipuin mo ang aking puso at lagyan mo ito ng lakas na hindi natitinag ng takot, pag-aalinlangan o pangamba. Gawin mo po akong matibay sa kabila ng mga pagsubok na patuloy na dumarating at ituro mo sa akin kung paano manatiling nakatayo sa gitna ng unos at tila walang malinaw na hangganan. Palakasin mo po ang aking diwa upang matutunan kong harapin ang mga suliranin hindi ko maiiwasan at tulungan mo akong makita sa bawat pagsubok ang pagkakataong lalong lumalim ang aking pananampalataya. Gabayan mo ako sa landas na madalas balutin ng dilim. Ibigay mo ang karunungan upang makita ko ang direksyong nais mong tahakin ko. Ihatid mo sa akin ang kapanatagang nagbumula lamang sa iyo. Inihiling ko rin, Ama, na patatagin mo ang aking puso. Linisin mo ito sa takot at bigyan ako ng lakas na magpatuloy kahit masakit. Kahit mahirap, kahit nakakapagod. Naway maging matatag ang aking kalooban, hindi lamang sa panahon ng kaginhawaan, kundi lalo na sa oras ng pagsubok. Tulungan mo akong maging matibay sa aking paninindigan, maging matatag sa paggawa ng mabuti at manatili sa liwanag ng iyong katotohanan. Ikaw lamang ang aking takbuhan, Ama. Mula sa iyo, hinihingi ko ang lakas na hindi nauubos, ang determinasyong hindi nabibigo, at ang tapang na hindi naglalaho. Naway dumaloy sa akin ang iyong kapayapaan,
upang maging matatag ako sa paghawak sa pag-asa. At hayaan mo akong maunawaan na ang bawat pagsubok ay may layunin mong higit kong mauunawaan sa tamang panahon. O Diyos na tanging santigan, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Buong puso kong pinapahintulot na ikaw ang manguna, gumabay at magdala sa akin sa mga landas na aking tatahakin. Sa iyo ko ibinibigay ang aking pangamba, sapagkat patid kong sa iyong mga kamay, ang lahat ay nagiging payapa. Sa iyo ko iniaalay ang aking mga pangarap, sapagkat alam kong ikaw ang may pinakamabuting plano. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking kahinaan, sapagkat sa iyo ako humuhugot ng lakas na tunay. Naway sa pagtitiwala ko sa iyo, lalo kong maramdaman ang kaganapan ng iyong pag-ibig at ang lalim ng iyong pangako. Turuan mo akong umasa ng buong puso, kumapit ng walang pag-aalinlangan, at magpuri kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Naway manatiling buhay sa aking diwa ang katotohanang hindi mo ako iiwan at hindi mo ako pababayaan, sapagkat ikaw ay Diyos ng katapatan at kabutihan. Pinupuri kita, Ama, sapagkat hindi natitinag ang iyong pag-ibig, hindi nagmamaliw ang iyong awa, at hindi naglalaho ang iyong presensya. Sa iyo ako sumasamba at nagpupugad, sapagkat sa iyo ko natatagpuan ang lakas na wala sa mundo. Naway maging matatag ako, hindi lamang dahil sa aking pagnanais, kundi dahil sa iyong pagkilos sa aking puso. Tinataas ko sa iyo ang aking buhay, pag-asa at sandigan ng aking pananampalataya. Luwalhatiin ka, O Diyos, magpakailanman. Sa iyo ko iniaalay ang papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at sa walang hanggan. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa inyong walang sawang paggabay at pagmamahal sa amin sa buong oras ng aming panalangin. Sa kabila ng aming mga kahinaan at pagsubok sa buhay, ikaw ang aming naging sandigan at lakas. Kaya, naway manatili sa aming puso ang iyong salita upang magbigay sa amin ng tapang at kanatatagan sa araw-araw. Tulungan mo kaming manatiling matibay sa pananampalataya, mapagpakumbaba sa aming mga gawain at puno ng pag-asa sa kabila ng anumang hamon sa aming kinakaharap. Ayon sa Josue chapter 1 verse 9, magpapakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot o manghina man, sapagkat ang Panginoong mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon. Dalangin namin na patuloy mo kaming samahan at gabayan upang hindi kami panghinaan ng loob sa gitna ng hirap at problema. Lord, naway umuwi kami na may kapayapaan sa puso at panibagong lakas mula sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.